mas madali at mas mabilis na pagtatanim at pag-aani. Ito ang pangako ng Corporate Farming Program na isinusulong ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III. Target mas mapaunlad pa ang sektor ng agrikultura, kaya naman isinagawa ang Rice Production Field Day and Farm Mechanization Techno Demo sa San Fabian na pinangunahan ng Provincial Agriculture Office. Isa sa mga tampok sa demonstration ay ang paggamit ng Grain Probe Moisture Meter mula sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization. Sa tulong ng makinang ito, mas mabilis at eksaktong natutukoy ang moisture content ng palay na malaking tulong upang mapabilis ang bentahan at maiwasan ang pagkalugi ng mga magsasaka. Ang target natin, tumataas yung kanilang ani, tapos bumababa yung kanilang gastusin. So itong corporate farming, ito yung gusto ni Gob. Maliban sa demonstration, namahagi rin ng Provincial Agriculture Office ng mga libreng punla ng nyog, avocado, kalamansi at langka. Lubos ang pasasalamat ng mga magsasaka dahil dito. Maraming pagbabago sa mga magsasaka yung corporate farming kasi may pautang na abono at saka libreng binhi. Yun po ang nasasabi ko sa corporate farming. Maganda ang resulta ng corporate farming. Salamat po sa mahal naming gobernador sa programang ito na naabot kami dito sa San Fabian. Maganda po yung layunin ninyo. Mahal po na gobernador. Sa kasalukuyan, umabot na sa 1,422 ang bilang ng mga farmer corporators na bahagi ng programa at patuloy pa itong lumalawak. Sa tagumpay ng programa, umani ito ng papuri mula sa Department of Agriculture at Department of Agrarian Reform. Sa patuloy na pagsulong ng Corporate Farming Program, hindi lamang ani ang aanihin ng mga magsasaka, kundi pati ang masaganang kinabukasan para sa sektor ng agrikultura sa Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.